ng Pure Gold Naga. Ayan. Yes, peace. Let's go. Ayan si Boy Sampalok, namimili all the way. Ayan. Bibilhan mo sila. Ano, may helmet din dito. Ayan. Medyo ba to? Ayan, mga bag. Ayan o. Nag-vlog na dito si si Kaugma TV. Nag-vlog niya siya dito eh. Ayan. Ayan si Mother, pumipili na si Mother. Ayan, mga sapatos. Mga original. May bike pa dito ngayon. Yung bike ko. For sale. Lalaro kayo? Lalaro kayo? Hindi mo nag-aandar yata yan, oh. Si Boy Sampalok, oh. Yes sir. Yan dito sa ALDP Mall, marami dito mga tindahan dito. Yan yung mga tindahan ng mga gadget. Ayan. Doon yung mga tindahan ng mga second hand na mga gamit. Ayan, doon sa unahan. Sige, mamaya naman. Naga City, sa Pure Gold Naga City. Yes. Return naman. Kaya to. Mahal na ng mga gatas ngayon. Siya naman po. Paano naman ito? Oo, 91 lang o. Alas mo shop po. Yan si Boy Sampalok ang namimili kasi mag-grocery siya. Price. Hindi nakikita. Hi kayo, hi kayo. Hi. Yan, nagpasyan sila, oh. Saya-saya nila. Bili ka ng Boy Sampalok, shampoo. Shampoo. Huwag magbabayad niyan. Shampoo. Head and Shoulders dyan. Isang karton mo na. Joke lang. Yan, grocery kami ngayon. Yan, si Boy Sampalok kasama natin. Tingin ko dyan, basics yan eh. Basics. Basics yan. Pili na kayo dyan. Pinapili na kung anong gusto nyo. Pili lang, pili lang. Ano, yan ang gusto nyo? Okay na, okay na, okay na. Ayan, si Madison, si Alexa, kasama natin. Ayan. Magbabayad na kami.
mag-grocery kayo, dito na kayo sa Pure Gold. Kasi mga mura dito ang mga bilihin. Kami may mga buy one take one din sila dito, gaya nitong gatas na to. Buy one take one yan. Yan, may cheese, so may kasama na siyang noodles. Sabi dito, pagpipilian, spaghetti rin, oh. Doon tayo magbabay sa lahat. Yan, tapos na kami mamili dito sa Pure Gold Naga City. Tapos na kami. Sa mga gustong mamili dito sa Pure Gold, yan, dito lang kayo sa Pure Gold mamili. Basta kami sa aming sasakyan, labas, tricycle. Nakalabas na kami. Yan ang ano pala ng Pure Gold ay 7 a.m. to 9 p.m. yung kanilang store hours. Kaya sa mga gusto magano, yan, Pure Gold na, yan, Pure Gold Naga, sir. Maganda dito, meron ditong ano, kapihan. Ayan, likodan natin. May kapihan, oh. Diba? Kapihan. Basta kami. Punta na kami sa ano, sa Pili. Pili na kami. Sa mga pagbilihan ng ano. Mga bilihan, ah. Yan. Mga Korean ano siya, tapos Japan surplus. Palabas na kami. May mga kainan dito. Ikot ko kayo. Mga kainan dito sa ano, sa ELDT Mall. Yan. Shoutout sa mga kumakain. Pag nagutom kayo, yan, dito kayo pumunta. Kainan dito sa ELDP Mall. Maraming ulam na kayong pagpipilian dito. May kinanta na. Oh, sarap. Sarap naman. Nakakagutom. Labas na kami. Yan. Umila na ang ulan. Biyahe na.
sa ano, nakapark kasi kami sa likod ng ano, ALDP mo rin. Ang ALDP sa likod ah. Ayan. Kami dadaan. Hindi, mamaya naman kang ano. See you later. Peace.